Pwede ding tawid sa kabila at may hagdanan. Pero dito kami kasi may sinundan kaming matanda na nag-guide sa amin. Yan yung hagdanan na sinasabi ko. Pagdating nyo dyan, yan na yung start ng trail. Barbecue area to, pero hindi naka-operate since siguro nung nanalasa ang COVID. Let's go! Let's go! Tijo! Kansa ka? Una lamang ka. Ako, ikaw video. Diri ba? Diri? Oh my goodness. Nana tagpinas. Nana tagpinas. Chosan. Chosan. Mura, huwag na ka sa buhol ito eh. Man-made forest ito. Itong man-made forest. Siya yung nag-guide sa amin. Thank you po! Basig sila ni. Sila te. Sila. Pagkusina? Pagkusina kayo. Anong pagkusin? Anong pagluto? Mag-umpisa ng pagluluto. Kusina na kayo. Magkusina? Pagkusi. Pagkusina kayo. Mag-limpyo na kayo. Oo, mag-limpyo, di ba? Mag-limpyo. Mag-limpyo. Pagkusina ng pagluluto. Mag-tiis ka. Mag-tiis ka. Pampahaba ng ano, lapad. Pampahaba naman kasi siya.
Kaliwa Palayon Rock at ang kanan ay Amarak. And this is the Amarak. Ito naman ang daan, Palayon Rock. Ito yung epicenter, char. Hindi, ito yung pinakagitna. Left side, Palayon Rock. At right is Amarak. On the way to Lion Rock. Let's go. Hindi siya maglakaw-lakaw na nice sound. Oh, di boring ba? Mga hikers, dalian ninyo. Dalian na ta. Oh, monkey. Oh, there you are. Oh, Diyo, may monkey na Diyo. Tips lang kapag magdala kayo ng pagkain, siguraduhin na ilagay sa bag. Huwag dala-dala na may supot kasi may mga unggoy.
Sa ta? Direbe? Left, right. Sino ba? Alam ba? Oy! Nagoko pala ko nito eh. Welcome na ako siguro ulit yung dyan. Ga-charge ko. May pahingaan sa taas din. Hindi naman siya totally pahinga ka na, hihiga ka. Matag siya, may lamesa. Upuan. Break. Before tayo ito na. Yung bag mo kasi! Yung bag mo! Mama! Hey, mama! Pagkain. Wala pa lang yung lahat. Hindi, may biscuit pa tayo. Wala, nakinain na nila. Hindi ko na yung dalawa. Ayun ko, tinan mo, binubuksan talaga yan. Hindi ko Mama? Bibi naman silang kumain eh. Hindi ko kumain. Thank you ah. Dito ako ano sa kabila. Be, asan yung bag mo?